Mga kaibigan, ngayon po solo flight po tayo. 'Di ba nung nakaraang video natin ay ang ginamit nating level loss ay maliit. Saka yung dito lang sa tabi lang nilipat natin. Ngayon naman po, ang lilipat naman po nating level simula dito hanggang doon sa dulo. Ang gamit po natin ay level loss na mahaba po 'yan. Kailangan po puno ng tubig, yung may gap lang siya. Gaya po nito, ang tubig niya po ay nasaan na ba yung tubig nito? Hanggang saan? Yan, ito hanggang dito ang tubig niya, hanggang dito. Tapos sa taas ang tubig niya ay nasa baba. Yan. Yan, ito. Ito yung tubig niya. Yun. May papansin niyo yung tubig niya. Dahil yun ang kukunin nating sukat. Ito ay pinix ko lang siya dito na nakatali lang siya. Then pababa dito. Ngayon, kung makikita niyo tong ating hose dito, ating level nasa baba to. Yan. Ngayon, di ba ito yung ating sukat? Yan. To. Kasi nyo, ito yung guhit na to, yan yung hahabulin natin. Kaya diyan natin itatapat yung tubig nitong hose na mahaba. Ayun yung ating tubig. Kita nyo ba yung tubig yan? No? Nagalaw-galaw siya. Yan. Galaw-galaw. Tapos kailangan lang may tapat natin dun sa linya. Op. Tubig. Ayun yung linya. Malapit na. Iangat lang po natin to. Angat-angat lang. Angat. Baba. Angat. Pag nasa baba pa yung inyong tubig, angat nyo lang siya. Yan. Angat. Yan. Hanggang sa sumakto. Yan, kung mapapansin nyo. Wait lang ha. Yan. Yan, malapit nang sumakto yung ating tubig sa linya. Yan. Yan. Sakto na yung tubig natin sa linya. Kailangan natin, pipix lang natin. Lang ha, medyo mahirap. Dali lang ha. Yan mga kaibigan, kung mapapansin nyo, tinali ko na yung hose. Nakita, nakatali siya. Tapos yung ating tubig, mapapansin nyo, ito yung tubig natin. Yan, tapos ito yung ating linya. Kita nyo ba yung linya? Ito yung linya. Ito yung tubig. Pantay na siya. Tapos ngayon doon sa taas, yung natapatan ng tubig dun sa taas, yun ang mamarka natin. Yun ang ibig sabihin, yun po yung level nung galing din sa linyang to, level hanggang doon sa taas na yon. Kaya yun po ang mamarka natin. Pagkatapos nito, double check po natin, tapos lipat naman po natin doon sa kabila. Markahan lang po natin to. Yan, dito po tumapat yung tubig. Yan, mapapansin niya yung tubig oh. Yan po tumapat, mamarkahan na po natin siya. Yan na po yung level niyan, galing dun sa baba. Kukunin naman po nating level ay simula dito hanggang dun. Ang level natin. Pero levelan ko na pala lahat ng butterboard. Dito muna tayo magle-level. Ito muna. Itong isang to, yan po ang butterboard ko na paglalagyan ng tansi. Itong ano to, butterboard na to, paglalagyan ko ng tansi dito hanggang dun sa baba. Kaya kailangan makuha ko rin yung level nito. Kaya lilipat lang natin dito yung hose. Yan, pagkatapos dito sa isang to, lipat natin dito sa kabila. Yan. Tapos doon po ulit natin gagalawin. Kaya po doon na lang ako kumuha ng paglilibilan. Para isa lang yung pagkukunan natin ng dito. Kaya dito na lang ako kumukuha ng level para isa lang po yung ating pagkukunan ng linya mga kaibigan.
sabi natin ng ating yung sukat natin, isa lang na poste ang pagkukunan natin. Kasi pag palipat-lipat din tayo, baka magkaiba-iba rin yung level natin. Kaya ipipix ko na dito. Ngayon, yung isa doon, yung dulo ng hose, nakaabang lang siya. Kung nakikita nyo doon, nakaabang lang siya. Tapos, ito ulit yung gagalawin natin. Kung makikita nyo to, ang tubig niya ay nandito. Papansin nyo, ayun yung tubig niya. Iaangat naman natin. Ngayon, angat lang natin para makuha natin yung sumakto dun sa guhit. Medyo pasok natin dito para magandang angat. Yan, lapit na siya sa guhit. Lapit na. Yan, konti na lang. Yan yung guhit. Malapit na tayo. Konting angat na lang. Yan. Pag nakita nyo yung guhit, saka yung ipipix na lang po natin. Sandali lang, post ko po muna ang camera. Ipipix ko lang po, tapos bibidyohan ko ulit ha. Okay, ayun na po, naka-fix na siya. Makikita nyo yung tubig, tapos yung linya. Naka-level na siya. Kaya yung susundan naman po natin yung hose natin na, itong isang hose na to, maliit po yan ha. Ito dito tayo sa malaki, pupunta yun. Ayun na yung mahaba nating hose. Yan, pupunta natin yung abang natin doon. Kung saan tumapat, yun po yung level. Kung saan tumapat yung tubig mga kaibigan ha. Gaya nito. Ito na po yung abang natin. Yan. Ito yung abang natin, kung mapapansin nyo, yung hose natin, dyan tumapat yung tubig nya. Yan, kita nyo ba mga kaibigan ko? Yan, ito tumapat yung tubig nya. Papansin nyo ito. Yan, guguhitan na po natin siya. Yan, ibig sabihin niya na po yung level galing doon sa baba. Tapos ang gagawin na lang po natin, yan, pag naguhitan natin yan, naguhit na, ay pansin nyo kung may guhit na, double check po uli natin sa baba. Na ngayon naguhitan na natin, double check po natin, baka mahirap na po kasi baka magalaw po o gumalaw. Double check lagi natin, tingnan natin kung level pa rin siya. Yan, sa naman po, at level na level pa rin po siya. Kung mapapansin nyo, yung ating hose at ito yung ating linya, level na level pa rin po siya, kaya okay lang po. Ngayon naman po, kada isang poste po palang ginagawa ko ay dalawa ang lalagyan natin ng level. Dalawa doon at dalawa doon. Hindi pa pala bawat poste, bawat kanto po lalagyan natin ng dalawang level. Kung mapapansin nyo yun, yung dalawang yun, ito. Kung mapapansin nyo itong dalawang to, yan, ito, dito naman po natin ililipat yung level na galing doon sa babang yun. Doon tayo kumukuha ng level, lilipat naman po natin dito. Yan, ganoon lang po gagawin uli natin, paulit-ulit lang. Iaabang lang po natin yung hose, itong hose na to. Pero yung mga level po natin na yon, mamarkahan po natin yung mamaya. Iskwalain na po natin yung marka niya para madaling makita. Post ko lang po muna ha, abang lipat natin to sa kabila yung hose natin. Ngayon po mga kaibigan, nakaabang na po ulit tayo dito. Mapapansin nyo, nandito yung tubig natin. Yung nandoon po, yung nandoon pong dulo ng ating level hose, tapos yung tubig doon, once na ginalaw nyo po to at nilipat nyo yung hose natin, antimano gagalaw po yan, hindi po yan magpipix. Kaya yung natin dito, kada lipat natin, check po agad natin doon, punta na uli natin yon kasi nilipat natin dito yung hose. Doon naman tayo mag-a-adjust kasi yun ang ating pattern, o yun yung ating yung unang marka natin na sinusundan natin. Kaya dyan po tayo laging titingin. Ayusin lang po natin yung hose kasi ito yung hose hinila ko doon papunta doon.
Mahaba naman po siya, sakto lang naman po sa 6x5 na bahay. Yan. Ang gagawin naman po natin dito, hanapin naman po natin yung tubig. Tanggalin ko muna tong isang hose. Yan, kasi ang may hose dito malit na ginagamit kanina eh. Lipat lang po natin. Ito yung aking hose na maliit. Itong hose na maliit po, ginagamit ko lang yan sa mga dikitan. Pan double check ko po. Pag malayuan, dito tayo lagi sa mahaba. Yan. Kung mapapansin nyo, yung hose natin, di ba nilipat lang natin doon. Ang tubig niya, nandito. Kita nyo ba? Yan yung tubig niya. Mahirap i-focus ah. Yan. Ayan yung tubig natin. Ito yung ating marking. Papansin nyo, ito yung marking natin. Then, ang gagawin po natin, a-adjust naman po natin siya. Iaangat naman po ulit natin siya. Yan. Angat po natin. Angat natin yung ating hose. Yan, ito po yung tubig na natin. I-adjust ko lang po muna dito sa linyang to. Ito yung linya. Isasakto ko lang po yan dito. Yan, iangat po natin. Yan, nababa siya. Angat lang po natin yan. Angat. Angat natin yung hose kasi maangat din po ang tubig niyan. Angat. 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 Hop. Malapit na tayo. Angat. Angat. Yan, kung mapapansin nyo, nasa level na po siya. Naka level ng ating hose. Kaya ang gagawin natin, ipipix po ulit natin siya. Dali, ipopos ko po muna to para may fix natin ulit. Yan, okay na mga kaibigan, na-fix ko na siya. Kung mapapansin nyo, ito yung ating tubig. Yan, medyo bumaba ng konti. Adjust ulit natin ang ating. Yan, kung mapapansin nyo, yun yung level ng tubig natin. Ito yung linya natin dito. Saka, pupunta ulit tayo dun sa kabila. Tapos, mamarkahan natin yung tinapatan ng tubig dun. Yan natin dito. Yan. Yan. Ito yung tinapatan ng tubig natin. Yan. Kung papansin nyo, ito yung tubig. Yan po yung mamarka natin. Sumabay sa level doon. Kaya markahan lang po natin ng lapis. Ito yung ano niya, guhit niya, level niya. Yan. Marka na po natin. Yan, paulit-ulit lang po ang gagawin natin. Tapos itong isa, ganun din po, ililipat din natin to papunta dito sa kabila. Okay? Sa ngayon po, kasi yung hose doon ay medyo mataas na, ibabalik ulit sa pinaka dulo. Kaka-adjust, medyo humaba na. Kaya bago kilipat doon, ayusin muna natin na ito, kita nyo, kaka-adjust ko, umangat na siya ng umangat. Kaya ibabalik ko muna siya dito at medyo magdadagdag tayo ng tubig. Ay hindi pala, ibababa ko lang siya. Dali lang ha. Ito mga kaibigan, inano ko to, medyo binaba ko ulit, tapos dinagdagan ko ulit siya ng konti tubig. Ito yung tubig natin. Yan. Yan na yung tubig natin. Tapos doon naman tayo sa kabilang butterboard magagawa ng magsusukat. Kagaya kanina na mga ginawa ko, inabang ko lang siya or pinatayo ko lang ng straight yung hose. Gaya nito. Yan. Nandyan siya. Yan, ito yung tubig, kung mapapansin nyo, ito yung tubig oh. Yan. Medyo pangkapit lang natin to para hindi siya, para medyo tuwid yan. Yan. Tapos
A-adjust na po ulit natin doon sa pinaka level natin ng tubig. Doon po ulit, paulit-ulit lang po doon ulit tayo mag-a-adjust. Dito po natin hahanapin yung level at hindi po doon. Dito tayo maghahanap ng level at yung tatapatan doon, yun na po yung level. Okay po. Ngayon, ito ulit yung tubig. Yan ulit yung tubig. Angat lang natin. Yan, para may tapat doon. Yan. Oop. Bumulusok. Yan. Angat lang natin. Angat. Yan. Angat lang natin yung hose. Yan. Kaya po may mga alambre dyan pang support yan mga kaibigan. Angat. Yan. Basta sisiguraduhin nyo po yung ano dun sa dulo, yung hose nyo po mataas po. Para pag inangat nyo to, hindi po matatapon yung tubig dun. Kailangan lagi siya mas mataas. Malapit na yung tubig. Ayan na. Yan, malapit na yung tubig. Hop. Yan. Malapit na magsakto. Ito nyo ba? Yan. Yan, sakto na uli mga kaibigan. Ngayon po, ipipix naman po natin. Para fix ko lang po muna ha. Yan. Yan na mga kaibigan. Tapat na uli natin yung tubig. Ito yung tubig ha. Ito yung tubig. Ito yung ating marking. Tapat na po ulit yan. Medyo pinopost ko lang po kasi pag tinatapat ko kasi wala po tayong taghahawak ng camera. New vlogger lang po tayo kaya pinipix ko muna bago natin videohan. Tapos yan po, 'di ba? Okay na yan. Punta naman po tayo dun sa kabila. Yan. Mamarka naman po natin yung tinapatan ng tubig doon. Pag tinapatan ng tubig, yun na po ang mamarkahan natin. Yan. Kung nasaan yung tinapatan ng tubig. Yan. Yan, ito na po yung tinapatan ng tubig. Yan, ito po yung tubig natin. Pansin nyo, yan. Tubig natin, oh. Yan. Then, yan po yung ating lalagyan ng marking. Yan. Diyan na po ang ating marking. Tandaan. Yan. Tapos, ito yung isa. Yung isang ating marking. Do-double check po natin yan. Mamaya doon sa isang levelos na maliit. Pero sa ngayon naman tayo yung lahat muna ay gagamitan muna natin ng mahabang levelos. Yun lang mga kaibigan, mga paulit-ulit lang po yun paggamit ng levelos para makuha nyo yung level, para masundan nyo po yung taas ng hollow block na gagawin nyo. Pantay-pantay po. Hanggang sa susunod na vlog mga kaibigan. Sa ngayon, pagpapatuloy ko muna yung paglilibel. Tapos, post ko lang tong ating ginawang video. Yung may mga tanong nga po pala, comment lang po kayo. At sa mga hindi po nagustuhan ng video ko, maraming salamat po. Kasi po, collection ko lang po to para may ako sa paggawa ng bahay ko hanggang sa matapos. Yung hindi ko mawawala yung video remembrance sa sarili po mga kaibigan. Maraming salamat po.